Sa video ito ay pupuntahan naman natin ang Lingayen, Pangasinan Beach. Wow, amazing! Makakasama natin si Mama Moto, biyahe ni Apache, Coach Moto, at si Sir Motoyorski, at ang buong team ng Sulit Pangasinan Vloggers. Kaya umpisahan na natin ang video. Let's go! So yun guys, nasa 7-Eleven kami ngayon dito sa may Dagupan. Then makakasama natin ang mga member ng Pangasinan Motovlogger. Isa na dyan si... Anong vlog mo, Paps? Pops Charles. Ito, Paps Charles. Pa-follow na lang to sa Facebook, YouTube guys. Then si Joms Motovlog, no? Joms Motovlog, kasama rin natin. Tapos si... Ang daming sticker eh. Ano paano, Paps? Marjo Motovlog. Marjo Motovlog, pa-follow to guys. Then si Paps Max Motovlog. Max Moto, si Max Moto, and yung kanyang OVR, ayan. So on the way kami ngayon sa Lingayen, dito sa Baywalk Beach sa may Lingayen. So abangan nyo to guys, parating pa yung ibang nating kasama na dyan si Motoyorski and yung mga ibang member pa ng Pangasinan Motovlogger. Welcome to Binmaley Baywalk. Ayun guys, nasa Lingayen na tayo. Part na to ng Lingayen, Binmaley, Pangasinan. And destination ng buong team Pangasinan Vlogger dito sa may Baywalk sa may Lingayen Beach. Bibilis nila. Tamang ano lang tayo, tamang sunod lang. Grabe, daming tao guys, oh, solid. Ang daming nahiligo sa beach, oh. Here at Lingayen, Pangasinan Beach guys, and kasama natin ang buong team ng Pangasinan Motovloggers. Actually, first time ko rin naman na ma-meet sila. First time ko ma-meet itong mga motovloggers ng Pangasinan. Eto, si Mama Moto, kasama natin siya guys dito sa Pangasinan, sa Baywalk. And si nakakalimutan ko, Babs, musta? JTV. Ayaw nga pala. Musta? Sa bahay nila eh. Oo nga. Ayan, pipiga tayo sa big bike niya mamaya para ma-experience naman natin. Ganito karami guys ang vlogger ng Pangasinan. Actually hindi pa to lahat, yung iba hindi kasi umattend. Pero sa ngayon, yung nakikita nyo na yan, yung buong mga motor na yan, ito lahat yung vlogger ng Pangasinan. Well, more or less 100 lahat yan, pero sa ngayon wala pa yung kalahati na nakaka-attend. Ito pa lang yon. So pero marami na rin. Hi sir. Hello po, hello. Ano pangalan mo sir? Si Pops Yorski, ayan, paki-follow po sa Facebook, may YouTube ko sir. Paki-subscribe na rin yung kanyang YouTube channel. Ito ilagay ko na lang sa description. Then sa Facebook, Motoyorski, yan, idol yan. Big bag siya guys, anong gamit mo sir? Yung 6R, yan, yung 6R yung gamit niya guys. 1000cc ba yan sir? 600, so parang 650 ano? 650cc. Ayan, ay follow na lang po sa Facebook na kung gusto niyo manood ng mga drone shot yan. Picture po tayo kuya. Po. Sa Pampanga po. Po. 1, 2, 3. Modesta Dizon. Shoutout kay Modesta Dizon. Ayan. Tingnan natin yung sticker guys. Sticker. Ay. Pala, sa isa lang ha. Ang dami. Wait lang. Wala po. Wait lang. Ay, dapat siya. Oh, ang dami na. Kuya. Wait lang. Bibigyan ko kayo lahat. Sa isa lang. Ay, kuya. Bata ka pa, salawahan ka na. Ayan na. Kuya mo. Tama na. Kuya. Meron ka na, di ba? Tama na. Anong pangalan mo, sir? Shoutout kay Sir Eduardo. Ayan. Ma'am, ito po. Anong pangalan mo, ma'am? Princess. Shoutout kay Ma'am Princess. Ayan. Sige po, ingat. Eto guys, tatarin na natin tong ZX25R.
Sarap! Sana all. JTV po, JTV. Sa Facebook po. Kung gusto nyo manood ng mga drone shot yan, pwede yan. Sama ko kayo. Meron pa kasama. Sige po, God bless. Right. Ingat kayo ah.